Hello mga ka-anes! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang. So for today's video, i-grant natin ang isang request ng ating subscriber na ang magluto challenge. Actually mga ka-anes, hindi talaga ako nagluluto. Kaya naman, nag-invite tayo ng talagang cook, si Feeling Jody. Feeling Jody, mag-hi ka. Yes. So magluluto tayo ng luto-lutuan ng ng shrimp, buttered shrimp. Yan. Meron tayong kasamang dalawang si Mama Alawi at saka si Direct Joyce Bernal. Yan. Hello mga ka-anes. So, dapat masarap ang iluluto natin. Kasi, first time ito. Preparation is the key, mga ka-anes. I-ready ang mga dapat i-ready. We have, syempre, duper-duper daming garlic. At saka, yung butter. Nasaan na yung butter? Yan. So, diba? Para sa inyo, dito tayo magluluto sa Bulinaw Falls 3. Charot! Anes! So, mag-start na tayo mga ka-anes. So, ang ginagawa ay... Okay. Lagyan natin ng oil. Konti lang para hindi lang masunog yung butter pag nilagay mo. Okay. Dapat hindi pure butter pala. Dapat lalagyan ng oil. Para hindi masunog agad yung butter. 1 kilo, so 1/2. Ay, talaga? Oh, butter din. Oh my God. Ay, wait na, mainit na ba? Ayan, okay. 1/2 daw, mga kanes, pag 1 kilo. The garlic. Yay, the garlic na pinaghirapan. Ni Joyce Bernal. Eh, tira mo yung pusita. So, ano dapat ba ang tip sa pagluluto? Dapat ba dahan-dahan with feelings? With feelings. So, dapat hindi ka bitter. Kailangan saka naka-smile. Wow! Sana po. Naka-smile. Lagyan na natin pa. Buo? Yeah. Yung para sa stream. Yung para sa... Ano bang mga luto tayo na pusit, no? Adobong pusit tapos. Pero ito lang ang i-vlog natin. There! Oo na. Sige. Cooking. Now, the main ingredients. Of course. O diba ang hirap ng challenge na ito mga ka-ano? Challenge na ba yan? Ito lang. Tapos na. Char. Maamis kayo mamaya. Ito toast natin yan. So ito toast. Ilang minutes kaya ito? Ito naman mga 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes! Depende kung gusto mo toasted na or yung ganito daw. Sakto lang yun. Pero mas maganda na medyo matagal para lumabas na yung flavor. Ito flavor. Gusto niyo may mahawi ng buko. My gosh. Mahawi na mo ako mahawi. Ito din, no? Ang ating pang ensalada. Ay, sige. Ay, kasi ito na. Assistant cook. May cameraman. May assistant cook. And of course, meron tayong artista. Ano yung editor? Yung artista natin. Editor-in-chief. Naan. So, ayan mga ka-anes, ilalagay na natin ang shrimp. Ay. Ala, hindi ata kasya sa kawali. Saphan. Ay! Dapat ba hinahalo-halo? Yeah, ihalo mo para hindi masunog yung garlic. Oh my God, sorry po.
Ayun, take pala yun. Dapat inahalo para hindi masunog ang stressing pala ang magluto mga kan. Talagang hindi ko bet masyado ang magluto mga kan. Magpaganda lang ng tao, ganyan. Luto na. Ayun. Parang mas, anong gusto Yung nyo lime. spicy? Ay, hindi natin nadala yung yung chili garlic. After ilang minutes daw. Basta nakita, depende sa iyo kung mas gusto mong lutulong rin. Kasi may mga iba na medyo, lang, Medyo. luto lang yung gusto nila. Kasi may, basta na siya, orange ba? Ay, orange. Yellow? Orange, red, or what? Okay. Basta yung mukhang luto na. Tapos, Ayun yung na. iba nilalagyan nila ng Sprite habang niluluto. Pero ito, ginigisa muna natin para Bakit kumapit ano talaga yung Sprite? butter. Flavor lang. Oo. Flavor, tapos, yung iba, liquor, para pang syrup. Or sauce. Ng scent natin. Yan, mga ka-anes. Sana masarap. Parang dagdagan natin ng ng butter. Mas masarap ang maraming butter. Sige. Diba? Kulang daw ng butter, mga ka-anes. Kasi, pero depende sa inyo kung butter. Sakto lang. Dash. Paano kung isa? Oy, dash. Naka-play na? Ay, dash ng Bossa Shal. Paano yung dash? Ano yung dash? Ang kapit. Tapos hindi Then, Salt. Para magkalasa. Salt to taste. Wow. Pero hindi naman challenge ito dapat. and the lemon, the lime. The lime. Sige. Ito-chop na natin. Ay, isa pa nga lang. Parang din, pabilog sa lemon. Ay, ganyan? Hindi, medyo makapal para mas-squeeze na. Yeah. Ay, i-squeeze yan dito. Yeah. Ilan? Since wala tayong 7-up, para lang mawala yung lansa. Yung 7-up tayo, Mountain Dew. Mountain Dew, wag yung Dapat yung mga clear Sprite. basta may 7 lime, up. siya, Basta may lime. flavored lemon. Lemon ang flavor. Calamansi. Calamansi, para mas maganda kasi pag lemon, ito lime. Para Kasi mas hindi masyadong flavored. matapang. Ay, ano pala siya. Hindi ba ito papait? Oh. Mas matapang kasi yung palasa. Ganito lang po. Walang kabila magluto. Char. Ng shrimp. Buttered shrimp. Okay. Wow! Mukha siyang masarap, mga kaaning. Dami kong contribution dyan. Char. Parang hindi na ako nagluto. Nag-ano ka? Sarap pala kung naman ako dito ng tubig. Yan. Bakit hindi na Ang ganda. Siguro after 2 minutes, tapos na yan. Pwede na tayong kumain. Mamaya na yung ibang putahin dyan. habang yung pusit siguro habang. Ganda Say. So, ayan mga kaanis, malapit na siyang maluto. Ano na lang, siguro final touch na lang. Konting-konting, na lang. Yay! Tapos na ang challenge. Challenge na yun. Challenge na arot-arot. Lagyan ng sugar! Yan mga kaanis. Ay, secret daw yung sugar na yan. Magic sugar.
Magic sugar. Magic syrup tayo. Saan? Lagyan ng sugar for added Para mag-caramelize yung sauce niya, dumikit yung sauce. Oh, yun. Caramelize. Sugar is the key para mag-caramelize. Hindi pa luto, oh. Ay, ganyan ka na. Okay naman. May bago. Hindi mainit ito. Ay, mainit talaga. Mainit. Yan mga kaanis, luto na. Titikman na natin. Siyempre, ang titikman natin is yung sauce. So, Yeah. ito tayo. Kanino ito? Pwede bang? Pwede bang kumain na ng shrimp? Hindi lang sauce. Karot. Maya-maya, patience is a virtue, mga kaanis. Mga kaanis, palutong-paluto na siya. Ang sarap. Sana all masarap. Wow. Okay, try na natin to. Yung lasa ng niluto ng Sir Ems. Wow. And Curtis. Yum! Really? Siyempre, tig-isa-isa lang muna kami. Dahil pandemya. Mga kaanis, titikman na natin ang aking hinalo. Wala pa akong ginawa dito. Sarap! 200%. Ba't hindi mo ako kinukuha nun? Harap. Ako din nga. Perfect. Go. Kanin. Let's taste it. Masarap. Masarap lalo na pag pag gutom na gutom ka na.